price. Pala tayo sa biyahe. Dahil tayong Hingog para makita nyo na rin yung Hingog City. Saan ba ito? Dito pala. Hindi rin pinadaan. Loko-loko ang butik. Dapat di ako sumunod. Okay na ba? Hindi natin makikita yun. Hingog City. Basta dumiretso ako. Andito tayo sa gilid ng ano eh, Hingog. Tingnan mo yung mapa. Pupunta lang city para ipakita. Tapos dito dumaan. 228. Mas mapapagastos tayo sa gas dito kaysa doon sa ano, Batno. Kasi doon full tank tayo. Yun pala isa. Kasi umalis tayo ng bahay ay full tank. Ngayon ay 2 bars lang. So, di, okay lang pala, normal lang pala. Kasi ano, 2 bars tayo nung umalis sa Surigao City. And then tagas tayo sa Batas. Yun yung parang nagsilbing full tank natin na stock. Pahala ko parang magastos-tagas eh. Ito pala. Hanap ako ano, bibilihan ng energy drink. Inaantok ako eh. Dapat uminom ko kanina pa nung kumain ako. Kaso wala silang ano, energy drink. Itong way na to ay pakyat na ata ito na ano, Claveria Beauty. O tama nga, pakyat na. Okay. Papunta na tayong Claveria Beauty. Kaso alas 6 wala na yung fog. Wala na yung fog ngayon kasi parang mainit na eh. Ganda sana dito hapon or umaga. Parang haba na ng video ko. Yari tayo, wala na tayong pang video pa puntang Pagadian. Lalo na dito sa ano, sa Claveria, daming magandang kalsada dito. Ay, alam ko na. Huwag na tayong mag-video bandang Cagayan de Oro. Kasi traffic naman dyan eh. Tsaka Iligan. Yung Cagayan de Oro tsaka Iligan City ay pahapyaw lang yung ano natin pagkaka-video dahil puro traffic yan dyan. Sigurado ako. Pero ano pala ngayon Pasko ay baka hindi ganong maraming sasakyan. May tubig po maghugas kaya ako dito. Landslide ulit nung dumaan tayo dito may landslide eh. Ngayon meron din ulit. Happy. Ba't ka
Malapit na pala malubot kasi ano. Okay lang yan. Kasi may dalawang battery pa. Matagal din malubot. Ipin mo. 5 oras. Yan lang. Ganda. Oo, ngayon kung nag-aeroplano ako, makikita ko ba to? Hindi. Pero kung nag-aeroplano ako, hindi ako pagod. Matas lang. Bakit na umakyat yung motor nila? Ganyan din yung motor ng airpot ko dati, yung Euro. Pangit pa kasi yung ano, yung Euro dati. Pero parang ngayon, maayos na eh. Parang Rusi lang din, medyo maayos na rin yung mga unit nila. Hindi pareho dati na legit na sirain. Pero ngayon ay ayoko nang magsabi ng gano'n. Dahil sa totoo lang, yung mga Rusi ngayon patibay na. Pero balik tayo doon sa motor ng airpot ko dati, Euro. Ay, pag ano, yung unting pangangat lang, kumakalampat pati yung ano eh, fairings. Dahil sa hirap na umakyat. Minsan talaga di pa nakakakyat. Pero ngayon yung airpod ko naka ano eh, BU 125 dilaw. Balik ako video mamaya. Kasi pa ngayong putulin dito eh. Ganda ng view. Nakaka-relax. Ay, isang ticket tayo dito. May ano dito na tubig. Yung libre. Kaso okay na tayo baka. Yan. Yan o, libre o. Hugas kaya tayo ng ano, ng sapatos. Magsusunod na lang. Dito yung naligo ano eh, yung nag-vlog na ano, kapatid nating Islam ba't dapat tawag sa kanila o Muslim? Muslim, parang di sila magagamit siguro. Magagamit ba sila pag sinabing Muslim? Ay hindi kasi may Maranao. Iba-iba pa kasi sila ano eh. Basta ano, Islam. Islam na lang siguro. Diyan sila naligo. Si ano din, Akudix, pangalan nun, utang ko. Dumaan sila dyan, naligo eh. Pero ako, nauna ako, nagpunta na sana eh. Nadaanan ko rin yan, kaso nag-video lang ako. Hindi ako minta. Woo! Second time around! Liberia! Papalit ng battery siguro at nang makapag-charge din yung aking cellphone na isa. Ay, ito tayo dyan sa may check na rin natin kung gaano nakahaba yung nag-video ko. Yung pagadi ano nga na ay pwede tayong hindi gaano mag-vlog dahil bukas ay madadaanan naman natin ulit yun. So pwede yun, gano'n na lang, di baling maubos dito. Ako so magcha-charge ako ng cellphone. Lamig! Alas 10 na mga ka-rides pero malamig pa rin dito.
tayo. Harap ng gate. Ano ka, aso? Ganda nga rin. Ganda man. Pati kalsada. Kaso 10% na lang ako. Wow. Kahit nakita mo na to, wow pa din. Ganda talaga. Sarado. Makawaw pa rin ako sa ganda. Yung ko. Shoot. Ito tayo. Bali ha. Ang ganda. Ang ganda pa rin. Nakapagpalit na tayo na ano, mga karay. Battery. Wow. Kita nyo naman yan. Ito na. Ang lamig. Meant to do this thing to you. So I have to say before I go that I just want you to know about all the reason for me to change you I used to be. Yung ano bahay ni Ante, parang dito sila nagstay oh. Yung bahay na jeep. Yan. Diba? Europe kasi. Parang yun yun. Oh, guys.
lamig ko, malamig na simoy ng hangin. Hindi ko na kinakat yung video. Nandito rin yata banda yung ano eh, mga naglalaro. Ewan ko lang kung andito mga yun. Eh, Pasko. May mga pasyalan dito. Tayo ay hindi naman tayo namamasyal. Dan lang tayo. Enjoy lang natin yung kalsada. Diba? First time may nadaanan tayo sa Mindanao na ganyan. First time natin nakadaan ng lubak ah. Oy, basta. Ganda niya. Ganda nga rin. Hinto ako dun sa ano, hintuan ko rin dati. Doon ako bibili ng ano, kasi may CR sila. Makikitili lang ako. Ano, basta pa naman yung kalsada. God over yeah. Dito yata to sila eh, babangking. Dito pa. Oh, dito yun. Wala pa pala. Yung tambayan ng mga riders ng Mindanao.
traffic dito. Ay, huwag mong umulan. Buti na lang oh, tapos na yung ulan bago tayo dumaan. Kasi sobrang hassle pag ano. Ano? Ay, init. Ito na lang. Doon na lang sa ano, pinagtambayan ko ulit. Dito sila oh, nagbabangking. Nagbabanking. Dito sila nagkakarera. Parang mas maganda pa rin yung tambayan ko. Isang beses pa nga lang ako dumaan dun eh. Bumibanking si kuya.
sana pagtatambayan pag umulan. Sigurado sa pagdampo. Ganda ng view, oh. Nakaka-rides, Claveria pa rin tayo, ah. Yung video puno sa Claveria. Nagpipicture-picture. Pero ano naman, ah, may picture na ako dyan. Yun, oh, sana mahuga. Kaso ako, doon ako hinto. Dito ba yun? Sarado. Pagpa-picture na kasi ako dun, kaya parang umintak. Yun yung Claveria View Deck na rides. Or yung platan ko ay yan pa sa unahan. Sana dito pa yung tindahan eh, ano? Dumadaan dito nagpapapicture eh. Ako, picture ako pag ano na lang, pagpabalik na lang pag dito na si Mrs. Picture kaming dalawa. Pwede na maki-CR. Boss, pwede maki-CR? Thank you. So ayun mga ka-rides, andito tayo banda sa may Claveria pa rin. Hindi pa tayo nakababa sa Cagayan de Oro. Pahinga na lang muna para mag tubig tsaka energy drink. Wow na ako, mainit yung dito banda, pero yung kanina yung packet natin eh malamig. Kanina pa rin naman ako na-wow. Kaya update muna mga ka-rides. Pahinga lang muna. Wala to po. Sige, tapos na tayo mag water break mga ka-rides. At tayo ay
lalarga ulit. Yung biyahe natin ay 6 hours and 23 minutes na lang. Layo pa noon, man. Nung oras na darating doon, gabi na. Mag-i-edit pa ako ng isang episode ng part 3. Grabe, bigat ng motor pala natin. Alam mo yung bigat ng motor ko, hindi mo siya eh. Iba pala bigat ng 125 sa 150, no? Uy, umabon. Huwag kang tumuloy sa pag-ulan, ha. Ganyan ka lang. Dahil napaka-hassle magsuot ng kapote. Wala ka naman tao sa harap mo. Ba't ganun? Kumaka pa rin wagas. Eh kasi naman kumakain pa ng ibang libo. Umulan pa. Kapag umulan, kasi alam ko mainit ka rin sa baba. Pagbaba natin dito sa bandang Cagayan de Oro, mainit yan. Kapag umulan, ha, wag po. Nakapagod po magsuot at saka magtanggal ng kapote. Tapos ang init pa. Nakikiusap na lang at nagmamahal. Gusto na lahat sa akin, wag lang siya. Pokoknya aku mau ke sana. Yung gas consumption natin mga ka-race, no, umabot ng 46.5. Uy, tipid na gas. Saan ba to? Wait lang, ba't nandito ako? Balik ko sa kaliwa. Naghiwalay lang, pero ito lang yung focus lang. Mga immortal, oh, ilang helmet. Tapos pilis lang katakbo. Mga ka-rides, no, dumangan tayo dito 25 dahil kung hindi sobrang traffic na itong lugar na to. Dati pa no,
Grabe ang traffic nun. Ngayon o, unti lang yung sasakyan. Kasi lasing pa. Saka wala ganong jeep. Maraming jeep bumabiyahe dito eh. Ngayon wala sila. Malasing mga yun. Ano kayo tawag dito sa bypass na to? Ano kayo dagat oh? Dito rin tayo dumaan nung una. Slow down man. Oh, ba't nasa gitna? Ayun ba nang, oh, nangyari. Ilang nga pala ng gulong. Ayari. Yung tinuturo ng mapa, no entry. Ano pa? No entry dun eh. Ano ba tayo? Market 50. Ah, Pugman? Ano lugar ito? Lagura? Ay, Market City. Walang ano, nakalagay. Parang ano to? Agura. Agura ata to eh. Ay, nakalimutan ko na yung mga pangalan. Nagkukumita man sana ako dati. Ay, Agura nga. Diyan ako tumatakay dati sana. Kasi matagal na. Ano yan? 2011? Saka ano pa naman ako. Hindi nagtatanda ng lugar. Agura na tayo mga rights. Time check is alas 12:37 at pumiyok pa. Mag-update na lang, pumiyok pa. Meron pa tayong 5 hours and 8 minutes. Ano, kaya pa? Kakayanin ko. Tapos bukas naman ay papunta na talaga sa mismong bahay namin ay may 2 hours pa. Ay, yari, nagpas tayo man, nagpas. Tapos bukas ay 2 hours pa ang ating biyahe. Ngayon ay 5 hours. Nagpas eh.
siya, no? Wala siyang signal. Ay, no entry pa din. No entry. O, pumasok na. Pwede naman pala eh. Pumasok yung lokal eh. Okay, pasok na tayo. Tapos natikitan yung lokal, papatikit na tayo. Anong kapan na to? Parang doon din naman. Dapat pala dumiretso na ako kanina doon eh. Pinagtitripan ako ah. Itong bypass na dinadaanan natin o, yung may mga dagat na dinaanan natin kanina, ay para di tayo makadaan ng Cagayan de Oro City. Tapos ang labas natin ay yung ang di ko alam. Parang upol to eh. Or upol or upol nga. Kala ko bulwa. Di ma-rights no. Pagka dating natin ng Agora, may bypass tayo madadaanan. Tapos yung labas ay upol. Hindi na tayo dadaan ng Cagayan de Oro. Ang oras natin alas 12:50 at di muna ako kakain. Bulol-bulol na bro eh. Mula dito mga ka-rides ay makakasabayan natin ay malalaking truck. Yan yung sabi ko na traffic mula Cagayan de Oro hanggang Iligan. Kaya kahit gabi ka bumiyahe, sigurado hindi ka matatakot dahil marami kang kasabay dito. Yun nga lang, so 2022 maraming sirang kalsada banda sa unahan ng Iligan City. Kumusta kaya ngayon? So ang biyahe natin gabi tayo dumaan dito. Ayun ay maliwanag pa. Alright, let's go. Time check mga ka-rides, alauna 6. Nandito tayo sa municipality of Alubihit. Alubihit, yeah. Tama po yan, Alubihit po yan. Nasa gitna ako. Wala naman sumusunod sa akin eh. Pala isa. Pero malayo pa. Welcome to Lagindingan, Southern Mindanao. 13 guys. So, 13 kita ito, Northern Mindanao. Welcome to Lagindingan. 4 hours and 30 minutes. Pala ng Cagayan dito sa Lagindingan.
na naman yan dyan eh. Ano yan? Man-made yata to eh. Man-made ba tong ano na to? Forest. Forest. Man-made forest. Ano pangalan na ito? Initaw Libertad. Initaw Libertad. Man-made forest. Maganda dyan. Malamig na hangin. 4 hours and 9 minutes na lang mga ka-ride. At andito tayo sa Initaw. At ang oras ay 1:26. At ang aking paa ay nangangawit na, kaya nakalbitin na siya. Oh my goodness, masakit na rin ang aking balikan. Masakit na ang aking balikan. Yan, lalagay na lang ako ng ano mamaya, salon pa. Sakit ng matatanda. Ito oh. Itaw pa rin pala ako. Initaw pa rin. Yo, what's up mga ka-ride? Hindi ko alam kung saan tayo. But parang uulan. Mayari tayo pag umulan. Kakaputi na naman tayo. Basa yung poblasyon. Anong poblasyon? Oras natin ay 1:41. At ating kailangan biyahin ay 3 hours and 60 minutes. Tagal ba? Naawat National High School. Dito ka poblasyon ang naawat. Ayaw Christmas tree. Ganda ng ano nila. Manhole. Ganda ng mas maganda yung manhole ko. 17 na yun. Wala yung 17. Consumption natin mga ka-ride, so 47.1. Maging matipid na siya. Nag-set lang ako saglit ang mapa na nawawala eh. Sir. Morning. May checkpoint ito ng mga polis. Ang walang lisensya. Ayan. Hindi tutuloy.
lisensya, huwag ka tumuloy sa checkpoint. Tambay ka muna kasi aalis rin naman mga yan eh. Yung mga karay, dos, uno, and we are here at Iligan City. Go! Ayun ang tayo. Huwag tumambay dyan sila rin. Dagat to. Iligan City. Welcome to Iligan City. Naiihi ako. It's either magpagas para makaihi or kakain para makaihi. Kumain ako nung alas 10. Ay, ito 8. Alas 2 na ngayon. Kasi kanina tanghali. Nagmerienda ako na. Merienda ba yun? Chicharon. Kain na nga lang ako. Pero hindi ako gutom eh. Bala na. Nakatayin na ang makakainan. Uy, park to. Ano na? Wow. Stig yun ah. Pwede makikain sa kanila? Makikain kaya ako sa mga ano, may handa. No? Motorcycle. Dahan po. Oh. May pagkain kayo dyan? Kain? Kain yung pagkain. Walang magbibigay. Ito. Bumalik ko ano. Saliguan. Libre lang siguro dyan. Yung Iligan tayo mga fried. Tabing dagat oh. Tabing dagat. Gusto kong maligo ng dagat. Ano kaya yan? Parang malalaking galon. Malalaking galon. What is that? Plantasyon ng Bilmico. Bilmico ito eh. Ano yung ano lang kung ito? Ano product niya? Semento? Madadaan ng shell. Patitikimin ko lang ng shell si ano, torsin. At lapit na tayo dumating, hindi man na sila patitikim ng shell. Sa 35 minutes pa ang ating papayahin. Ako pang oras natin, last 2.
Ano nga tayo makakarating sa Lupete? May 7-Eleven sa nasa ano. Sakto may 7-Eleven sa Kakagasan. Saan yung 7-Eleven? Ayan. Dito na lang din ako kakain. Ah. Tumama ka. Oh, mabaling yung tinitor natin eh. May siya ba sila? Mukhang hindi mo na. Nakikihi lang ako kasi nag-ihi. So ayun mga ka-rides, dito tayo ngayon sa Iligan pa. Bumili ng mamon tsaka itong ano, kape ng Starbucks para di tayo antokin. Din ako kumain ng kanin kasi baka tawagin ulit ako ng CR eh. Mamayang gabi na lang din ulit sa hotel. Grabe haggard na yung mukha. Hindi na lang, 3 hours na lang may gabi. Hayop na yan. Iba galing ako 7-Eleven. Kakalis ko lang ha. Hindi na ako napag-video. Ulang-ulan. Nung paalis na ako. O diba, lakas ng trip. Ang ina. Kaya pa? Kaya pa to? Dandahan na lang para di tayo mabasa or tatabi. Tabi na lang siguro ko, madilim naman eh. Baka isang bagsak lang yan. Kaso madilim dun eh. Wala nang waiting shed.
Visit! Kasar. Oh, sana all. Bahala ko ulit ako ito. Skip naman. Ay, meron din akong ganyan. Lakas ng ulan mga ka-ride. Yung sapatos ko, di ko na binalot, nabasa na rin eh. Ang pagkadiyan, dire-diretso lang naman siguro to. Di na ako nagmapa. Feeling ko dire-diretso lang naman. Basta ang aking sapatos. Wala ba? Di mako. Paano kukuha ng pera? Nasa loob. Oh, hindi ka. Oras, alas 2:56.
natin kung makakalabas tayo ng iligan. Pag hindi, yeah. Kasi naman yung sulit. Bagsak na yung ulan eh. Dapat na-ready ko na ano. Doon pa lang sa 7-Eleven. Tumalik ka. Tumalik ka naman. Paano ka nabasa ako? May tubig. Wala naman. Ang problema, di ako makakibig. Saka, ako nilagay. Malapit na rin naman ako sa amin. Saan papunta ano? Palabas. Ito siguro. Dito sa damo eh. Ha?
Papuntang Maria Cristina Falls mga ka-ride sa Ilocos. Pero parang bawal pa rin pumasok. May tulay ng bago. Ayun pala. Doon sila galing. Correct to. Haiku. Ano? Alternative ng chlorine. Nakakatanggal naman siya. Mapangit na ng buhos ko. Nababasak yung ano, face mask. Hindi makalabas yung boses ka. Haiku. Pantanggal ng mansa yan eh. Parang chlorine. Sabi na eh, mawawala yung ano, yung ulan. Paputi lang ako. Ha? Inasa lang yung sapatos ko. Tapos di ko alam pagadian naman siguro to. Parang pagadian mean nanguin na to. Hindi na ako nagmapa. Dire-diretso lang naman to eh. Siguro. Tapos no, hindi pala to para pagadian. Wala pa naman nakalagay. Ay, tumabi ng multicab. Ang kulit. Ang bagal niya. Tignan mo. Ayun, dalawa kanina nakamuntot yan sa multicab. Nasa unahan. Maigo. Wala, hindi na ako gumamit ng mapa. Dire-diretso lang naman to. Init sa katawan nitong ano, kapote. Kaso may ambon-ambon kasi kaya di ako makapagubad.
mga ka-rides, nandito tayo ngayon sa Kulambugan. Oras natin ay alas 3:58 ng hapon. Hindi ko po alam kung ilang oras na lang tayo sa Pagadian. Walang sa malamang, malayo pa. Sir, good afternoon. Pagadian, sir, diretso lang, no? Diretso lang sir, Diretso Pagadian lang. sir. Medyo layo-layo pa rin sir. Sige po. Travel kapag mga sa time siguro mga almost 2 hours. Okay lang. 2 hours. Pasig Manila pa ako galing. Mait na lang yan. Lang ka ba? Ingat-ingat kayo Sige po. sir ha. Ingat po. Careful sir ha. Sige po. Sige po. Punta pa pala ako. Basta pa rin battery ko. Basta Gaetano. Kapatagan. Subod. Ngayon, saan ang Papagadian? Para Pagadian. Yun lang. Mapa na siguro ta. Wala siguro. Boss, papuntang Pagadian. Pagadian, diretso lang. Salamat. Mga ka-rides, no? Imbes na tuyo na yung ano ko, kapote, dapat tatanggalin ko na. Kaming dito, may ganyan, ambon. Basta tuloy.
ride sa nandito tayo sa ano, unahan ng Kapatagan. Yung Pagadian ay isang oras na lang, 1 hour 19 minutes. Kaso nagutom na ako kaya dumaan na lang ako sa may barbecuehan. Inaantok pa ako. Hanap na lang kaya ako ng ano dito, matutulugan. Tapos bukas na nasunduin yung misis ko ng alas 6 para pareho. Oo nga, parang ganun. Try. Mga ka-rides, tapos na akong kumain. Problema, malapit na mapuno yung memory card. At hindi na ako makapag-vlog siguro, or wait lang, didelete lang ako ng konti. Kasi dinownload ko na yung iba. Dapat doon ko na lang dinelete para sa hindi tayo. Wala na lang ako nag-delete mga ka-rides kay saan man, kagani 14 minutes, napay 14 minutes na pwede i-record. Tapos tanggalon na lang ako memory card kay ang camera. Ba't ako nagbibisaya? Bisaya kasi yung kausap ko kanina eh. Kaya natutuloy-tuloy ko. Bali tatanggalin ko na lang yung memory card kasi may built-in naman na memory card. Yung ano, built-in memory card. Basta may ano, pwede ka mag-store, built-in storage pala yung ating camera. Kaya pag napuno to, sa built-in na lang. One hour na lang din naman kasi oh. Kahit nga po, di nasa built-in. Update na lang ako dun. Uy, buti din hulog. Nasa likod ko lang. Ay, wala sanang ano. Wala sanang gloves yung aking misis. May ibang way pala papuntang Pagadian, hindi sa Monte Alegre. Yung plano ko sana ay sa Monte Alegre ako dadaan. Malayo pala yun. Buti nakapagtanong ako dun sa akin na inang ko. Sabi niya dyan ka. Tapos kasi dapat diretso ako dun oh. So palatas lang, mapa na lang din ako. Kasi sinabi niya may mga liku-likuan pa. Okay sana ako dire-diretso. Tandaan na ako, ikot pa ako. Ano yan? Sultan Naga. Welcome to the municipality of Sultan Naga, Dimapuro. Oh, Dimapuro. Ano? Dimapuro. Saan ay pag-pronounce? Dimapuro. Ang marunong magbasa. Paputol-putol na lang akong paputol-putol na yung aking vlog mo karay dahil mamayang gabi pa ako magdi-delete ng ano, mga natapos na. Kaya medyo ano na ba, okay lang po, 59 minutes na lang din naman yan, malapit na, saka magdidilim na rin. Bukas ay maaga tayong aalis, alas 8 siguro kung nandiyan na yung misis ko. Maliwanag na makapag-vlog naman tayo no, dahil magdidelete ako naman. Tapos subukan ko makapag-upload din kasi kakadating ko kaagad mag-i-edit na ako. Base lang ako tapos edit na. Ano, hanap pa pala akong hotel. Daming checkpoint dito. Nakailang checkpoint na kami. Ang ilan na ba to? Ba't dito mo lang yung dalawa? Kanina nauna yun eh.